With BEd, you can see your dreams coming true. Be a responsible student. Be a good educator. Be a BEd. A promise of a good future is surely in your hands. With BEd, you can see your dreams coming true. Be a responsible student. Be a good educator. Be a BEd. As a BEd student, we can perfectly say that we made a right choice of taking up this course because aside from being Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang ang tigre at ang lobo. Isang araw ay nanghuli ng isang tigre ang isang lobo sa kasukalan. Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang ang tigre at ang... Sige. Diba sabi? Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang ang tigre at ang lobo. Isang araw ay nahuli ang tigre ang isang lobo sa kasukalan. Kakainin na sana mamangis sa tigre ang kanyang huli nang itaas ng lobo ang kanyang leeg at magbikang, Teka, alam mo ba kapag lamang ng mga bathala na ako raw ngayon ang hari ng kagubatan? Ikaw? Hari ng mga hayop? Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang ang lobo. Wow! Ang tigre na good! Pwede ra ang lubot ang tigre. Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang ang tigre at ang lobo. Isang araw ay nahuli ng isang tigre ang lobo. Patrong! A promise of a good future is surely in your hands. as a BEd student, we can perfectly say that we made a right choice of taking up this course. A good future is surely in your hands. Are you looking for the best course in PIP? Or are you looking for... Are you looking for the best course in PIP? Or are you looking for... A promise of a good future is surely in your hands. With BEd, you can see your dreams coming true. Sige. A promise of a good future is surely in your hands. With BEd, you can see your dreams coming true. Be a responsible student. Be a good educator. Be a BEd. Paano na? Bakit magkakaw ginawa?